Hello everyone and welcome to my YouTube channel Rene Bay Vlog. Thanks a lot for watching my uploaded videos. Magandang araw po na no, araw ng Merries. Uh, ito po si Rene Bay Vlog. Ang topic ko ngayon ay ang tungkol diyan sa kaganapan diyan sa atin. Alam niyo po, kami dito'ng nagtutrabaho sa labas ng bansa natin. Eh yung mababang uras namin, nakatutok kami doon sa mga kaganapan diyan sa atin sa Pilipinas lalo na dyan sa atin sa paano gumalaw yung ekonomiya natin. Nakakalungkot lang kasi ang mainit na balita ngayon ay ang tungkol doon sa charter jeans, yung pagpapalit ng ano mga laman ng saligang batas natin. May papalit siguro dyan, may pagbabago, o yung mga luma na medyo maganda naman i-improve, at saka yung mga Uh, magagandang adikain na maisingit dyan. Pero nakakalungkot lang kasi dahil ang nag-initiate dyan eh walang ano. Wala kaming nakita kung sino talaga ang nag-initiate dyan ngayon sa Charter -Char Chains. Dahil sa nakita ko sa balita, eh ano eh. Uh, sabi ng Presidente, pag-aaralan, pag-aaralan eh. Pero yung salita na pag-aaralan, eh, ano eh, so ibig sabihin, may plano pa, pag-aralan pa nga eh. Pero, nag-initiate na sila, people's initiative, nag-signature campaign na sila, pero ang pinakamasaglap, eh, hindi talaga patas yung paliwanag doon sa mga kababayan natin. Sinabi pa na, ano, sinabi pa na, eh, ayuda, eh, ano pala, signature campaign pala. Tapos may laman na 100 pesos. Daw, sabi-sabi, yun ang problema sa atin. Pinagsamantalahan yung mga pobre, tulad namin mga mahirap. Kaya may kasabihan na ang hirap talaga maging mahirap dahil lagi kang pinagsamantalahan. Ginagamit ka, ginagago ka ng mga ano natin, yung mga leader natin. Leader yung tawag ko dyan sa mga politiko, may mga lalo na dyan sa kongreso dahil dyan ang galing yung mga pira eh. Lahat na pira ng budget natin dyan ang gagaling eh. Parang sila ang nagkukontrol ng pira natin. Kaya nga, ingat-ingat din tayo mga kababayan. Dahil alam nyo po, yung mga politiko na yan, wala talaga yung magagandang maidulot sa atin. Dahil biro mo yung hindi talaga fair play yung mga ginagawa nila. May mga hinahangaan man ako dyan ng mga, ano, mga kongresman. Pero tahimik sila ngayon eh. Alam ko po, alam ko po na bilang isang membro ng organisasyon, matatawag na organisasyon na yun yung sa kongreso. May mga pag usap may mga pinag-usapan sila na pwede hindi i-public. Kaya tahimik 'yon. Pero hindi siguro lahat lalo na yung si ano, kung pulong eh, ano eh, naglabas na ng opinion niya na hindi sabi niya hindi tayo hindi natin ipagbili ang ano natin hinihikayat niya yung mga Dabawin specific siya doon sana naman pag dumating lalo na dyan sa lugar ko sa Cebu eh ingat-ingat tayo dahil yung pinagbili sa atin no, oh, pira natin yun parang ginisa tayo sa sarili nating mantika. Alam nyo po, yung bumibili ng buto talaga. Wala, kata, wala talaga talang maasahan dyan. Pag bumili ng buto, babumabawi talaga yon. Lalo na ngayon, na yung pera na ginagamit nila, eh, pera ng gobyerno, eh, lalo na sila. Dahil nakapabor na sila dyan sa kanila na gumagalaw yung sarili nilang makinarya. Pira na yun eh. Kaya nga, ang dami diyang tumatahimik na, lalo na yung natamaan na ng matinding pira. Kaya yung mga kababayan natin na mga mahirap, pinagsamantalahan na tayo, kaya ingat-ingat na tayo. Napakatindi yung mga usapin ngayon, lalo na dyan sa atin, sa charger Chains. Alam nyo po, lagi kami nakatutok dyan dahil dito, maayos naman pang dito. Wala naman kami problema. Alam ko po, dyan sa atin sa Pilipinas, yung mga kababayan ko dyan, wala silang time halos na magkikinood o magmasid dyan sa mga kaganapan, lalo na sa politika. Dahil alam ko po, busy-busy din sila sa pang-araw-araw. Saka yun ang nakakalungkot eh, yung mga politiko natin. Instead na busy sila para makatulong doon sa mga tao, pero ginagawa nila, bising busy sila paghanap ng plano para sila makapanluko pa sa mga tao natin, mga Pilipino. Pira natin yun yung mga ginagamit nila. Kung makita lang niyo pag masundan ninyo yung mga budget hearing nila dyan, ang laki-laki ng mga binabanggit na mga amount dyan para daw yung mga walang iba dyan, para dyan sa kapakanan sa mga mamayan. Pero hindi natin talaga yun maramdaman hanggang sa dulo. Huling patak natin, mga, mga Pilipino, ordinaryong mga citizen dyan, Pilipino, hindi natin yung maramdaman. Millions yun galing doon sa ano, buo. Pagdating doon sa ano natin, patak na lang, bariyan na lang yun pumapatak sa atin. Dahil sa kanila pa lang, nako po, ang lalaki ng biro mo. Ngayong charger change, naku po. Suspitsa ko lang ito ha. Hindi naman ako nagmamagaling. Suspitsa ko lang ito eh. Binibili nga iyong signature. Paano na ngayong mga congressman dyan na yun ang gumagalaw para dyan. Magkano, magkano kaya ang sa kanila? Oh? Yun ang binabantayan ko ngayon. Yung mga magagaling na mga congressman, yung madaldal dati, mga kontra-korupsyon. Pero tahimik pa sila ngayon eh. Baka may pundo na eh. May pumapatak na doon sa account nila. Yun ang napakahirap natin. Kaya nga yung pagiging mahirap, napakahirap talaga. Dahil pinagsimantalahan talaga tayo. Kaya tayo mga Pilipino dyan, ingat-ingat tayo. Huwag kayong pipirma ng basta-basta. Dahil ano yun lang yun eh. Pang ano sila eh. Pang... pang panliligaw maganda yung panliligaw liniligaw talaga pero mo bibili ka nang ano signature tapos sinasabi nila na ayuda napaka tindi yung mga galaw nila ngayon alam mo natin yung presidente natin ngayon nako po hindi tulad dati na pag may mabalitaan na medyo kabulustugan ano talaga yon eh, magre-react yung presidente natin ngayon, tahimik eh hindi eh, siya ano para yun ang mga style niya dati, palaging tahimik, di, uh, di natin alam kung gumagalaw ba o hindi o nakikinood ba lang o wala eh, kaya hindi naman ako kontrad dyan, pero sana naman uh, bakit nga Uh, kailangan intindihin natin din. bakit tayo nagiging ganito, mga Pilipino? kagagawan din natin to eh. Paano sila dumating dyan sa posisyon nila? Hindi naman sila diretso na nakapwesto agad dyan sa upuan nila ngayon. Kundi, na, kundi binuto yon O ba diba? binuto natin sila. Naku po, yung kagagawa natin. Kaya nga, Simula ng umupo sila dyan, simula ng eleksyon, umupo sila dyan, bago sila umupo dyan, nagbabayad na sila, bumibili na silang boto. Hanggang ngayon ba, napapalitan na yung saligim patas natin, nag-signature sila, bibilihin talaga nila yung signature natin dyan. Kaya huwag kayong papayag dahil pag maisa batas na talaga, wala na talagang iskapo tayo. Kaya tayo mga mahirap, hindi nila talaga yon inaasam-asam na makaahon tayo sa hirap. Ang gusto nila ay manatili tayong mahirap para magamit nila yung kapangyarihan nila pagkontrol doon sa mga mahihirap na tulad natin. Kaya nga huwag tayo papayag. yung mga may alam kunti, sabihin natin yung mga matatanda na huwag kayong pipirma dahil doon wala talaga, doon talaga doon lalapit sa mga matatanda. Sa mga senior citizen, yun, lalapit yun. Napakahirap talaga. Napakatindi yung mga kaganapan dyan sa atin. Kaya ako dito, lagi ako nagmamasid kung paano gumalaw yung ekonomiya natin. Dahil gusto na, wala naman sigurong Pilipino na gusto tayong magingging ganito talaga na kaya may kasabihan na hindi naman tayo talaga pinanganak na nakaunan sa ano parang nasa kumbaga sa English pa hindi tayo pinanganak na with honey and butter pinanganak man tayo mahirap talaga pero ubalis naman tayo dito sa mundong mundong ito pero minsan kasi bayisip natin na sana maka ramdam din tayo ng kunting kaginawaan sa buhay o kahit hindi naman tayo sa mga susunod naman na henerasyon dahil iyong sa susunod na mga henerasyon tayo ang magpanday diyan tayo ang magkonsak diyan sa pamagitan ng pagmamasid natin na uh, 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 hindi tayo hindi natin papayagan yung mga opisyal natin na gagawa na, gagawa ng gagawa sila na kabulastugan nila dahil alam mo natin yung gobyerno natin demokrasya ipinipili natin sila para makarating dyan sa mga posisyon nila pero yung ginagamit na nila ngayon yung mga posisyon nila para pang na naman natin yung mga may hirap na hindi natin yung papayagan saka dyan sa mga officer dan mga kongresman dyan sa kongreso so, na kupo yung tatlo dyan na mga ano nasa mga kaliwa wag wag, wag natin ipi, i, ano yung wag ninyo nang iulit yun kung sa akin lang, pwede na nga na, i ano na yung partilis, partilis na yun. Pwede na yung tanggalin, kaya magmasid tayo ha. Huwag na tayo magpabudol dyan. Ngayon, ang daming style ng budol. Sa politika lang nga, nabubudol na tayo. Nako po, ang kahirapan natin, nako po. Hindi, hindi pwede. Kahit pasabihin natin, bibigyan ka ng per-eleksyon, bibigyan ka ng 10,000 boto mo aabot man ng isang taon yung 10,000 pesos mo sa tapos magsasaper tayo hanggang ilang taon o sinong nakakinabang dyan yung mga politikong nakaupo dyan alam nyo po, pag bumibili ng buto talaga dyan yung mga politikong bumibili ng buto wala talaga tayong mapapala na matitino yung pag-iisip dyan naghanap talaga yan na bumawi sa mga gastusin ni mga ginastos nila during eleksyon kaya eh, ito lang ang opinion at hinaing ko Uh, magandang salam, magandang umaga at uh, salamat uh, dito nasa mga mag -alas na sa mga mag-alas 12 na dito. Dito na ako nakasilong sa medyo malilim dahil uh, di pa tapos yung gumagawa dito. And happy Friday, see you soon. And this is Rini by Vlog. Thank you. Bye-bye.